Ang kinilagay mo? Bueno, para hindi sa bali. Ay sus, ay nakadinday tamay bagbagang si kabak lang. Intong kwan, adda makangag. Oy! Ha! Siguro, pulo din baga ganyan. Ay, saan ka man nagsao-sao iti kasta? Adda makangag ibagadan to kay di nga adda sa bali a lalaki iti biyagkaw. Narigatan. Ano ha? Ay, saan ka man nga agsao-sao iti kasta? Pero adda makangag ibagadan to kay di nga adda sa bali a lalaki iti biyagkaw. Narigatan. Ano ha? Ay, di ta ka man laangan maray. Inakong. Pagyaman ako na, gabutay may ka, honey. Oh, nanyaman na, honey. Italag pa nga guru kan ka. Kung naklaki din saan ka na umay. Mabaling ka di matasaan. Kat impromise ko kan ka di na uli anang kita ta. Nga umayak manan itang alda mo. Uy, nag-sexy ka magtaniti shorts asuot mo, gurya. Ay, thank you, honey. Para kan ka na ito'y akin na sexy. Ay, sa pala ko ma, tapos mo ibagbaga. Si kalaang ti ay ayatul, Joey. Kinapudno na. Agan ano sa klaang ijay balay mi. Para laang kadagiti anak mi. Ngam may papan iti asawang. Hay, awanin ti panagayat amarik na para kinkwana. Nasaya mo kasta. Wala nga na. Hindi ka nag-shower, honey. Ada ka lang ba ka? Kung naklakit ino saan ka nga gawin. Nagsapa ka rin mo rin bigat. Kung agpalingki ka lang. Alas 10 iti rabi iti panagawin mo. At dalang napatig anapanak, puldong. Unay dahi na napatag ka na pa na. Napanamaya. Ne, amay, masapul pa'y ayang nga ibagak amin no sa dino tinapanak. Basta adda na panak. Ay sus. Normal ada maga ka at asawa ka nga raw. Apay, ada sa balay. Papanam. Na, saan pagkidi? Sumanao ka. No day ta pa nagsao-sao, kad mapan mo kit dilutwan day to ginatang kwa si Dal, nasaysaya at pay. Lumanabig pay lang? Bakit? Ingkang lutang, anya laki di. Hello, honey. Hello, honey. Kumusta ka? Italag pa nga guru iti awag mo. Saan ka magtanong umawag? Siya akong timawagin ka. Inton madamdamatan ton nga sarita. Ha? At dapi lang amin nilakay ko dito'y balay. Saan pa'y arimwar? Kasta ka din? Oh, alam. Bye. I love you, honey. I love you too, honey. Bye. 7. Oh, bakla. 7.